Agrikultura ng Pilipinas. Bakit napag-iwanan at bakit humina? At papaano kaya maayos ito ng ating Pangulong BBM? Yan po ang ating pag-uusapan ngayon dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Kung titingnan po natin ang datos ng ating agrikultura at ihahambing natin to sa mga nakaraang dekada, makikita natin na napag-iwanan na tayo ng mga kapitbahay natin, lalong-lalo na ng Thailand at lalong-lalo na ng Vietnam. Sa kanila, sila ngayon ay exporter na ng mga iba't ibang agriculture products, samantalang tayo naman ay nagiging net importer tayo ng mga iba-ibang agriculture products. Ngunit, sa kabilang dako naman, meron din naman tayong sektor ng agrikultura na matagumpay. Katulad niyan yung mga nagtatanim ng banana at saka yung nagtatanim ng mga pineapple. Kung titingnan natin, maaaral natin sa kanilang tagumpay kung bakit sila nagtagumpay at doon sa mga hindi naman nagtagumpay, makikita rin natin kung ano yung dahilan. Tingnan muna natin kung ano yung pagkakaiba ng mga nakaraang dekada at bakit tayo nagiging net exporter ng agricultural products compared to sa ngayong panahon. Nung panahon kasi, nung mga panahon ng 1950s, 1960s, ang ating agriculture sector ay napakalakas because of the hacienda system. Dahil ang ginagamit noon ng mga hacienda ay malawakang pagsasaka. Ang naging problema lang naman ng mga hacienda, meron sa kanila mga naging abusado at inaabuso yung kanilang mga manggagawa at magsasaka. Kaya nagkaroon ng problema sa mga sakahan. Ngayon, kung titingnan naman natin bakit matagumpay yung mga ibang nagtatanim ng pinya at saka banana at kaya hanggang ngayon net exporter tayo. Kahit na ng mga mangga, yung mga commercial plantation ng mangga, sila nagiging exporter pa rin. Ngayon, kung titingnan, bakit? Kasi nga, una, yung commercial farming ng mga banana, pineapple, saka mango, ang malawakang pagsasaka ito. At saka siyempre, dahil sa meron silang mga kaalaman, hindi lamang sa pagsasaka, kundi sa management din. Kasi sa pagpapatakbo ng isang sakahan, kinakailangan meron kang management expertise. Maaring magaling kang magsasaka, pero that's only the technical portion. Ngayon, ang pagsasaka kasi at farming, maraming aspeto yan. Merong aspeto ng purchasing, pamimili ng tamang mga gamit at mga bagay sa magandang presyo, sa tamang kalidad. At meron tayong tinatawag na technical aspect, yung pagtatanim at pag-aani na dapat alam mo rin kung paano gawin yun ng tama. At meron din tayong tinatawag na financial side. Yung financial side, ibig sabihin alam mo rin kung saan dapat kumuha ng puhunan, at kung paano pondohan, at paano mangutang ng tama, para sa ganun ay mapondohan mo yung pagtatanim. At pang-apat, yung tinatawag nating marketing side. Yung marketing is marunong ka magbenta, alam mo kung sino yung tamang benta sa tamang presyo. So yan ang isang comprehensive o yung isang kabuuan ng pagsasaka. Ngayon, ang nagiging problema natin kasi ngayon dahil naging individual farming na tayo, ang nangyayari, ang bawat magsasaka, kinakailangan meron ganong klaseng mga abilidad. Kadalasan, iba naman yung kanilang abilidad, more on the technical side. Kulang sila dun sa purchasing and administration side, kulang sila doon sa marketing side, kulang din sila dun sa financial side. Kaya ang nagkakaproblema yung magsasaka kasi nga, minsan, marami silang ani, minsan mahina ani nila at kinukulang sila at kinakapos sila sa puhunan at napapamahal sila sa pangungutang at sa pagbibili ng mga gamit, mga abono at pesticide. Kaya nga, tumataas ang kanilang cost, nahihirapan sila, kaya sa susunod na pagtatanim, hindi nila tinutuloy kasi nga nalugi sila. Yan ang mga naging dahilan kaya humina ang ating farming at agriculture sector sa Pilipinas. Ngayon, paano natin malulutas ito? Ano kaya mga pwede natin gawin? Kung pag-aaralan natin yung mga successful pineapple, banana plantation, at saka mango plantation, lalo na ng mga malalaking kumpanya, makikita natin sa Mindanao, marami niyan, libo-libong hektarya ang kanilang sinasaka, napaka-successful ng kanilang operation dahil kompleto yung kanilang abilidad. Meron silang complete management
capability to undertake such a venture. Kasi kung kakapusin ka o kulang ka sa puhunan, kulang ka sa gamit, kulang ka sa management ability, may hirapan ka na maipagpatuloy yung pagsasaka mo na maging profitable o maging kumikita siya. Kaya nga, ang sa akin, ang mga magsasaka dapat nating tulungan, pero hindi naman lahat ng magsasaka merong abilidad na magpatakbo ng sakahan. So, pwede rin natin i-encourage yung talagang tinatawag nating commercial farming, pero with government supervision para hindi maabuso yung mga manggagawa o yung mga magsasaka, para matulungan sila ng tama. Parang yung sinasabi ko nga, yung mga malalaking plantation sa Mindanao, yung mga magsasaka nila at manggagawa nila, kompleto sa suporta. Nirerentahan yung lupa nila, pinag-aaral yung mga anak nila, meron silang libreng hospital, at saka inaakilahan pa sila minsan, kinukuha rin sila na sinuswelduhan sila bukod sa nirerentahan yung kanilang mga lupain. Kaya nagiging successful yung mga commercial plantation na yon. Kasi nga, hindi natin pwedeng ipilit sa tao yung abilidad na wala sila. Maaari natin silang turuan, totoo naman din yon. Pero hindi naman lahat matututo ng maayos. May kasabihan nga lahat tayo ginawa ng Panginoon na may kanya-kanyang katangian at abilidad. Kung magaling ka sa karpintero, mahirap naman na ipilit kung maging dentista ka kung hindi rin naman nasa puso mo dahil talagang gusto mo lang maging karpintero. Ganon din, kung mekaniko ng kotse, mahirap namang ituro sa iyo na maging karpintero kung hindi mo rin masyado gusto maging karpintero. So may kanya-kanyang abilidad tayong mga tao na minsan kahit napilitin natin o hikayatin natin, hindi nila naabot yung tamang kakayahan. Kaya sa akin, tamang tulungan natin yung mga magsasaka na gustong magkaroon ng mga maayos na sakahan at maging matagumpay, pero tingnan din natin na yung mga medyo may kakulangan at may naghihirap sa pagsasaka, buuin na lamang natin sila at hikayatin natin na sumanib at maging kasama sa isang commercial farming direksyon. Kasi sa tingin ko, lalakas lamang ang agrikultura natin kung ito ay mamamanage ng gusto. Management is very important. Yun ang minsan hindi nakikita ng tao at ng mga ibang grupo. Hindi porke magaling ka sa isang bagay, kaya mong patakbuhin na maayos ang iyong tinatahak. Kinakailangan meron ka ding management ability. Ang management is being able to bring in all the resources, all the knowledge, technical requirement in order to be successful. So yan ang management. You need management and leadership. And that's what commercial farming can bring into the agriculture sector. Para na sa ganon, maibaba natin ang cost ng production, maiangat natin yung production natin, at maging exporter tayo ulit for food sustainability and food security ng ating bayan. Kaya mga kababayan, pag-aralan natin kung paano natin maibabalik ang Pilipinas na maging matagumpay sa larangan ng agrikultura by being open-minded to going into commercial farming and or industrial farming in a big scale, and at the same time by encouraging investors to come in and do that same business with several incentives for them para nang sa ganun magkaroon tayo ng food security. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.